Tingnan natin yung sinasabi ng uncle, no? Yung bubong nila, tinalian, dinaganan nila ng kawayan. Oo, naalis-alis yan. Lumipad na ba yan, uncle? Lumipad nga yan. La- Pa yung ano ko nga, nabasa ko. Andun, lumipad. Lumipad na yung ibang hero. Ay, grabe. Nandiyan ang ibang hero pa na... Bangyero pa na lumipad, oh. Nandiyan pa nga iba. Lapitan natin mga idol, ah. Sige. Ganyan ang nanano pa noon. Ay, patay tayo dyan, grabe. Lumipad talaga, lumipad malakas yung talaga, ano oh. Sige po, ante. Sige po. Kita na tayo. Baba ka muna. May tao? Naka-off yung camera mo? Hindi. Naka-on ko. Ay, Hello po. pang ilang bite ito? Apat na. Pang-apat na pala to. Apat. Baliktad po, baliktad. Ay, Sa GM sa online marketing din. Binyan ra kami pang mga taon din nakapaminilip. Kaya din tayo kasi na. Ako ang kalaban picture pa eh. i-translate ko na lang yung mga idol. Dapat di ba yung tumayo ka na lang? Na lang. Teka nga ni. Basta wala. Dito Bayeng, smile Bayeng. 1, 2, 3. Okay na. Kain na po. Sige bang. Salamat tayo nga. Salamat. Salamat din. Kami na magkini. Hindi maliwanag dyan. Alright mga idol, no? So may isa na lang yung bibigyan namin. Kaso lalabas kami ng Barangay Carrots. So saan pa siya ba? San Jose. So doon kami pupunta sa may Barangay San Jose mga idol. So malayo-layo ng punti yon. So yung mga kasama namin nandun na, nauna na. Alright mga idol, no? So dito pala kami pumunta sa may Barangay San Jose. Dito sa Sitio Baranoy ba ito ba? Hindi ko alam kung sitio to. Basta Baranoy ka mo na lang. O Baranoy. So dito sa may Baranoy. Dito sa may San Jose, Anda, Pangasinan. So ito yung huling pupuntahan namin na may bibigyan kami ng galing sa GMR. So napakalayo nito mga idol, ha. Takit pa yan. Kami kung makakatalit yung kalsada dito. Saan? Sige na, kasi kumakatalit. Yun. Hindi ko kami nagpupunta dito. Ah, dyan. Meron pa yan naman yata yan. Bahay na. Ne. Oy. Alright mga idol, no? So nandito na kami sa pinakahuling pagbibigyan namin ng
para sa GMR. Alright. Let's go na. Saan banda ba? Ay, dito. Nasaan ka na asawa niya? Tawa na eh. Okay, yun ma. Doon, pagbahay nila, yung maliit doon. Yung konfon. Yung tira-tira ng bagyo. Masida agad. Balik ko ng matguma. Masida niya. Sa iwang ko, nakikita si Bali mo yung tawangkal. Imalis ka mo, angkal? Iyang malis. Kaya kami nang malis. Basta nang si bagyo, saan kami nang tatlo. Up. Kaya into, di ba? Iti, Bali mo yung intaw sa'yo pa? Nang kapilya? si ano yung tao. Bali niya yung tao. Oo, wang ko nakit. Bara mo. Si Taway no, nan inan ko, bali niya. At angkal? Tawa. Oo, wang ko nakit. Iti sa'yo pa nang kapilya, wang ko. Si Tawa bali ni Nona. Banat. Ay, malas ka mangkal. Wata ni padawat ko na si bali ni na. Ah. Itinod na bali ni sa tagay. Lama, dangad, timay ng angkal. Itinod na bali ni sa tagay tao. Taiwan ay na-addict na sa online. Dahil na ko kumonten, hindi pa mo may katama kumahan. Pagkakataon na mabigyan ng charity event, siyempre isa ka sa pinili namin. Ay, siyempre naman. Kaya iyan, may konting handog galing sa iyo ang GMR na gross relief, sabihin na lang natin relief. Para ano. Kaso, pwede ba kitang picturean doon, ante? Samak mo, bagay sa una. Samari ka na. Kunin mo na kasi umiyak na nga eh. Iti kante, tadapan. Up. Kante sa harap. Ay, agad pa. Tangkal mo siya. Dalawa na kayo, ante. Wala ko. Ito na. Juwa naman kung hindi mo isama yung juwa. Kaya nga, lalong gumaganda. Uy, mawang dami. Ang ganda naman na kayo, Akal. Dalawa kami. Tatlo na pala tayo. Ay, lahat na pala tayo. Kayo ang nagpapamate ah. Bakit ang sinama? Okay lang yan. Basa pa. Kasi magwala eh. Ante. Pwede na. Ay, ano maging ano? Kapag ganun ka ng kumpiyangan, Lapit ka, ante. Ay! Ay, doon na lang kaya. Oh, doon na lang oh. Saan? Doon. Yan sa may bato. Uy, pagpagkita po. Yan. Kaya man matas ako, makliat eh. Ako sinirkulis. Sabay kayo ng tengkol. Dito ka sa gitna. Ay! Wait, magsilo sa ate Junilin yan. Paano ba yan? Doon lang ka sa gitna doon. Magsiselo. Paano ba yan? Kaya, kakapit si Kaya. 1, 2, 3. Ne, tingin Ay, pati mo mahal po. Bakit kita nito? Wow! naman siya. Masiblit yan. Yan. Thank you. Thank you. Sige, ante. Bakit umiyak kanina? Matas siya. Yan, binibanat ko siya. Ay, sa wakas, mga idol, natapos din. Yan, so yan, tutupin na natin to para next charity is may magagamit ulit tayong tarpaulin. Ay, oo. Charity kasi may susunod pa eh. Maraming salamat sa GMR. Ano masasabi mo sa GMR ng Kal? Tutok mo ng Kal. Ay, kat salamat asa ni anong tulong. Yan ka ba? Ay, Invite na namin si Jay. puti-puti na yung buhok. Opo. Ano na, madali Oo pumuti. nga, nag-online siya eh. Nag-online siya. So, may pangalawang charity pa na darating pero hindi pa alam kung kailan ipagkakaloob ng GMR mga idol. So ito yung Online kasi siya. first batch pa lang ng charity na natapos ngayong araw at nakita nyo naman yung mga ibang na bigyan ng tulong na galing sa GMR eh talaga naman na talagang kailangan talaga nila ng tulong talaga. So yun yung naging qualification kung paano nila pinili yung mga talagang nangangailangan ng tulong. So sa second batch naman hindi pa namin alam kung ano yung mga mabibigyan, kung sino. So abangan nyo yun. Kasama natin yung mga GMR. Anda Pangasinan na. Sir, yung bahay niya alis-alis yung bubong. Tinali-talian ko ng mga kawayan. Yung mga kwan, oo. Siyempre kabukasan na nilagay ko para Malay niyo darating yung oras buong bahay namin sa charity. Tingnan natin yung sinasabi ng uncle, no? Yung bubong nila, tinalian, dinakanan nila ng kawayan. alis-alis yan. Lumipad na ba yan, uncle? Lumipad nga yan. Lahat po yan? Oo, kawayan lang naman ang gamit yun sa loob.
Parang dinikit mo na lang po. Oo, nagdikit ko na lang. Siyempre para may marating ng gabi, hindi pa pagtulugan. Opo. Pag hindi mo naman ayusin, agad ano ka, saan ka Oo, natutulog? kasi siyempre mababasa din po Oo, kayo. kaya nga, yun pa, hindi ko pa naayos-ayos. na ano pa yung mga bubong yan sa taas. Iniano ko na lang hindi ko pa maanuhan kasi mabigat ako yung mga ganito doon sa mga ganito Opo. kasi rumok na. Opo. O di ano pang bigyan niya lang ang ginawa ko yung mga kawayan. Bayog. Yung lumber. Lumber. Patong-patong lang dyan para hindi lumipad. Yan ito nga parang hindi na nakadikit, parang nadaganan na lang ng parang kawayan talaga. Nadaganan lang. Oo. Kaya ganyan parang ako niya. So yun yung isang dahilan kaya pinili itong kila uncle ng GMR na mabigyan ng kunting tulong dahil ito nga na balitaan nga ito. Naalit. Itong bubong nila. Oo. At yung mga kahoy pa natumba-tumba pa yung Sa anong bagyo po yung nakakon dito, uncle? nung Christy, Christine. Pag Christine. ganun na yung hangin, di ba signal number 4 na yun? Apa. Nung kaumagahan ng gabi ng Huwebes yata yun. Ah. Pa yung ano ko nga, nabasag nung Andun, lumipad. lumipat na yung ibang hero. Ay, grabe. Nandiyan ang ibang hero pa na Bangyero pa na lumipad, nandiyan pa nga iba. Lapitan natin mga idol, Sige. Ganyan ang naano pa noon. Ay, patay tayo dyan, grabe. Lumipad talaga, Lumipad malakas yung talaga, Kaya na nga. Nagmula doon hanggang dito. Talaga man hanggang doon. Lumipad nga. Grabe. Buti hindi po kayo na disgrasya doon, uncle. Hindi naman Wala naman. Nasa kami naman. Talagang nadyan kami lang nakaupo tapos nagpipre 3 bisis. Apa. Kaya yung isa pa dyan wala nang natira ng kwan. Siyempre malakas nga yung hangin. Ang lakas nga noon, Oo. Hindi naman akala ko wala na yon. Ganito Tapos, ganito. kumalma, tapos biglang mayroon na naman. Kamalma, tapos umulan-ulan. Mamayang alas 11 yata o alas 12, parang marinig ko na truck na umuugong. Diyan na pala sa taas. Di anuhan na, magkaanuhan na yung mga kawayan, naputol-putol na yung kawayan. Opo. Naputol-putol na yung kahoy doon, naputol na yung manggakon na malaki doon, sa baba. Opo. 2 kahoy na malalaki doon na paper tray, yan, tumba. Tignan natin. Opo. Tignan natin yung kahit tayo. Kahit pauwi na rin po kami. Ay, pauwi na kaya. Opo. Kaya nga nag-ano ko dyan yung mga sanga-sanga makaharang-harang sa daan. Kaya ganyan ko na lang. At is importante po ang ligtas po kayo. Oo. Ligtas naman. Talagang hindi na kami natulog. Talagang nagpipre na lang talagang ginagawa. Kasi kawain lang ang gamit kasi ito. Opo. Kaya ganyan lang ang ano niya. Kabukasan nakat ginawa ko na kahit na ulan, kahit ano dyan. Sige, nakakaputi ako. Si Ate At least na-i-con po natin tawag doon, nailagyan nyo po ng paraan. O nilagyan ko ng paraan para itong mga langwitan ng naputol-putol lahat yan. Bago nga nahalata nga Bago na yung mga ganito. Apo. Ano ko na. Alis yung mga kanya. Yung mga langwita pumutol. Grabe no mga idol. Kita nyo naman yung bubong nila. Lumipad talagang dun. Malayo. Napakalayo. Hindi ko na inayos muna. Ito na lang muna inayos ko. Para para may higaan, may tulugan, gano'n. Yun lang ang importante po. Yun ang Pero ang importante sa kanila dito ligtas po talaga sila. Lahat ng si uncle at yung pamilya niya walang nangyari, ligtas po lahat. Yun ang pinaka-importante dyan. Yung mga anak ko, nandito lahat. Dito na po. Lumipad nga yung bubong nila dyan. Di ba may Lumipad yung bubong ng bahay nila dyan.
Opo. Ulan. Pumunta sila dito. Pumunta sila dito, bumaba sila. Ay, nandito po sila sa taas. Oo, nandiyan sila sa taas. Siyempre, ika-apat yung nanay. Anak. Tatlo ang anak niya, isa yung nanay. Dito kami lahat. Yung nandun naman sa baba, hindi sila makapunta dito at natabunan na. Natabunan na. Kasi natumba na yung mga kahoy. Oo. Natumba na yung kahoy dito. Yun na nga Dumagan na dun sa may kulungan ng manok. Natumba pa yan. Alright mga idol, so dito na matatapos yung vlog namin. Masalamat po sa GMR. Ayun, sa Ate Glenn, kay Romel, kay sa superior namin si Bunbon. Luisa. Luisa. Sorry. Sa superior namin si Luisa. Tapos kay, anong pangalan nung kanina ba? Si Aisa? Ayun, si Aisa kay... Wala nang naiwan na. Be, yung basura mo. Dito na yan, ano nila, gawin nilang So yun mga idol, no? So dito na matatapos tong vlog natin. At maraming salamat ulit sa GMR, lalong-lalo na kay Ma'am Emily. Ayun, no? Sa pagbibigay po ng kaunting tulong sa mga kababayan po namin dito sa Anda, Pangasinan. So yun lang mga idol, no? So see you po sa next na vlog natin. Abangan nyo po yung batch 2 ng pagbibigay ng tulong. Ano mapupunta ko sa mga